And this is my first time to make a video na talagang sa akin nakafocus kasi madalas tinatamad ko lang siya sa items na nire-review ko or sa lugar na pinupuntahan ko. And naglakas loob ako ngayon gumawa, so hopefully have fun watching na lang. And for this video, gusto ko lang i-share yung October haul ko plus yung mga items na nakuha ko as a vlogger. Start tayo sa mga nakuha kong items sa vlogger mail. And unahin natin yung favorite ko. It's from Maybelline. Naman nito yung bago nilang mga matte lipsticks. Yung Vivid Mattes nila from shades 5, 6, 7, 8, and 13. Ire-review ko na rin to sa vlog, so stay tuned kasi ipopost ko na siya katatapos ko na mag-swatch. Next na favorite ko nakuha is from Isabel's Daughter. Yung organic na mga products nila na mababango. Naglabas kasi sila ng new scents. For the face and body mist, nagkaroon na sila ng ginger. And for the soap, meron ng green apple. Gamitin ko na sila soon and hopefully ipopost ko na rin kagad sa vlog. Ready na ba kayo mag-party sa Christmas? Kasi meron ding bago ang Caronia Night Glam Collection. Perfect kasi yung shades for parties. Madali siya eterno sa mga dresses nyo. Nice, diba? Sayang lang, nurse ako, hindi ko siya pwedeng gamitin sa work everyday. Kasi bawal. Next is Coffee Doll. Na-try niyo na ba ang Fatty Doll? Kasi kung nag-aalangan kayo, di ba minsan ayaw niyo munang bumili ng full size kasi baka hindi niyo magustuhan. Pero maraming products ng Fatty Doll na magaganda. And kaka-start lang nila sa lahat ng 7-Eleven stores. Available na ngayon yung mga sachets nila. So, you can try muna bago ka bumili ng malalaki. Next is Celotech. Diba dati skincare lang sila, tapos nag-extend na sila ngayon to cosmetics. So, ang gaganda din ng mga gawa nilang cosmetics. And dati, 3 shades lang ng matte lipsticks na meron sila. Ngayon, naglabas pa sila ng panibagong tatlo ulit. And it's wine, nude, and ruby. Hindi ko pa sila sobrang nagamit, pero mukhang maganda din yung texture tsaka yung pigments ng mga colors. So, excited na din ako. And sabi ko nga, ang unang gawa ng Celotech is the skincare. So, makakuha din ako ng blemish box. Naman ito is anything for taking care of my acne. So, meron siyang acne spot corrector gel, acne cleansing gel, meron ding toner, at saka moisturizer. Last is The Jergens. Naglabas na rin sila ng soap nila. So, hindi lang na sila basta lotion ngayon. And, ang bango nila. Sarap ipangito. So, punta naman tayo sa haul ko. Medyo napashopping ako ng October kasi piling ko malapit yung birthday ko. So, gusto ko mag-splurge. So, unahin natin yung nakuha ko sa Etude. Bumili ako ng bago nila na 24K Gold Therapy tsaka yung Moistful Collagen na mask. Tapos pag naka 2,000 ka kasi, think, oo, kasi bumili ako ng mga mascara, eyebrow mascara for my mom. So, sumabay lang ako. Umabot ako ng 2,000. May nakuha akong free na BB cream at tsaka Wonder Corset. Tapos, meron akong kinakaalikan ngayon na bagong store, Empire Fashion Cafe. Meron siya sa Maginhawa at sa Lilac Marikina. Cafe siya na merong parang mga shops na, mga, actually mga Instagram store siya na may pwesto na sa Empire Fashion Cafe. So, you can eat and dine while shopping na rin. Ang gaganda kasi kasi ang mamura ng mga tinda nila, parang chunky na rin. Tingnan niyo itong nakuha ko. Nakabili ako ng skirt. Yan. This is for only 180 pesos, di ba? Ganda. Parang branded yung itsura. Pati yung tela niya maganda. Tapos, gusto ko kasing ayusin yung reviews ko pa sa makeup. So, ay, not really makeup. Or about sa skincare. And bumili ako na itong
para ma-detect niya yung moisture ng skin ko. So, before and after review ng kada skincare na magagawa ko, mabibigyan ko na kayo ng accurate measurement kung gano'ng kalaki yung na-improve niya. Tapos, bumili na ako sa Sephora kasi nagkaroon ng restock ng Manizer Sisters. Though meron na ako nung kitsch na to, pero iba pa rin kasi pag sama-sama na siya sa isang panel, so madali na siyang baunin. Ayan. Alam ko hanggang ngayon may stock pa siya sa Sephora kung interested pa kayong humabol kasi limited edition lang ito. Last na sa haul ko, itong Althea. Nag-try kasi ako ng Shopback. Bago yon, you can read about Shopback sa blog ko. You will earn points. Actually, you will earn money while shopping. And nag-try ako sa Althea. So, may bumalik siya sa akin. Kasi nung time na nabili ako sa Althea, 8% ang rebate ng cashback, na Shopback. So, marami akong makukuha ulit. So, bumili ako ng mask, adding sa skincare. And para sa boyfriend ko kay Reggie, kasi meron siyang allergy sa hair. So, meron natin na doon na scalp soothing injection. So, kumuha din ako. And of course, kasi i-review ko soon, itong lipstick na ginamit nung bida sa Descendants of the Sun. So, and nung bumili ako sa Althea, meron free na E-Tut Eyebrow Pencil. Last na, hindi siya talaga hauls kasi sa sample room to. I encourage you to use sample room kasi you will earn points through reviewing yung mga items na kuha nyo. And you don't have to pay for the products. And most of the time, full size siya. So, sulit talaga. All you have to do is pay for the shipping. So, yung isa na kuha ko sa sample room, kumuha ko ng Lux soap. And, or Tati Dal, kasi sabi ko nga maganda sila. Silka, lotion, maganda din. And last sample room haul ko na is, kakuha ko ng full size, grabe po din na lang, may VIP points pa ako. Kahabol ako na full size ng Shiseido skincare product. Ayan. So, sinabayan ko lang para susulit yung shipping. Kumuha ako ng Head and Shoulders na Cool Menthol. Sarap to pag mainit. So, ayun. Karamihan dito sa mga nabili ko, I will be, tsaka yung sa mga nakuha ko as a vlogger, I will be posting my reviews na. So, stay tuned na lang sa www.allaboutbeauty101.com. Thank you for watching and have fun!